Good day. So, I'll be discussing SQL Server. So, ano ang importance ng SQL Server? Sa akin, ang SQL Server is the most useful application in terms of database under Microsoft. So, kapag gusto mong gumawa ng database, ito ang kailangan mong gamitin. So, sa web development or system development, napaka-importante yung malaman mo muna ang database. Kapag dumiretso ka sa HTML kasi at saka CSS or C# diretso, then di mo alam ang SQL Server or database, ang hirap intindihin ng programming. Okay? So, basic is we need to understand first what is database. So, database is para siyang bangko ng mga information, ng mga record. Yung mga record, yun yung mga in-input natin sa table. Okay? So, let's get started. Simulan na natin. Okay? Okay, so, bago ang lahat, malaki ba ang sweldo ng SQL Server or SQL Admin? Yes, napakalaki. Okay, so, honestly, pag marunong ka ng SQL Server, sapat na, makakabuhay na ng pamilya. Tsaka, mabibili mo na yung mga gusto mo. Okay? So, average nito sa Pilipinas, pag bago kang database, pwedeng 25,000 minimum. Sa experience ko, minimum 25,000. And max, siguro, 120, 150 sa Pinas. Sa ibang bansa, iba pa yun. Okay? So, ito. So, gonna access your SQL Server using Microsoft SQL Server Management Studio. So, by the way, I'm promoting my tutorial center, iMerge. So I'm the one who teach this kind of technologies to people who wants to learn in advance. It can either be student or professional. Okay, so ito SQL Server. I'm using SQL Server 2014, and then itong SQL Server downloadable to sa Microsoft. So you just choose SQL Server 2019 and then i-download mo yung SQL Server Management Studio. Okay, so click connect. There. So connected na siya sa database. Server. Itong server, para siyang bahay. Itong server na to, itong bahay na to may mga kwarto. Ito yung tinatawag na database. Okay? Itong kwarto na to, kailangan mong lagyan ng mga gamit. So, itong database, merong mga table para malagyan mo ng mga information. So, how will we create a database? Using GUI, itong demo natin. Pag yung coding in terms of SQL, ibang usapan yon ha. Transact SQL ang tawag doon. Okay? So, pupunta na ako rito sa database. Okay? So, ang gagawin ko rito, click ko, i-right click ko to, and then new database. And then let's say DB ang pangalan ng database ko, DB Jesdale. Ayan, ang pangalan ko Jesdale. Ayan. So click OK. There. So ayan, nakapag-create na tayo ng una nating database. Okay? So dito sa database, gusto kong mag-create ng table. So how? Click ko tong plus sign na to, and then itong tables na to, right click ko. New table, and then click table. Okay? So dito, gusto kong mag-define sa table. Syempre, sa loob ng table, may columns. Okay? So itong column na to, pwedeng ID first column name, tapos data type. Ano ang data type? Siya yung nagko-control kung anong i-input mo sa column na yon. 'Di ba may form tayo? Let's say nagfi-fill up ka ng NBI. Nagfi-fill up ka ng mga form sa barangay. Hihingin yung first name mo, middle name, last name, 'di ba? Mag-input ka ng first name na may numero, bawal, 'di ba? O kaya middle name na may special character. Wala nang special character sa apelyido, 'di ba? Maliban lang sa dash, 'di ba? Yung ibang apelyido kasi. O lagyan mo ng at, wala namang at, 'di ba? Special character 'yon. So para maiwasan natin 'yon, i-define natin ng tama sa data type. Let's say yung ID, gusto ko numero lang. So lalagay ko diyan integer. Okay? Tapos gusto ko itong column na to is auto-generate or auto-increment. I-right click ko lang tong square na to. Okay? Tapos ang gagawin ko is set ko to primary key. Yan, set na primary key. Tapos ito naka-highlight, 'di ba?
scroll down ko sa property, column property. Tapos click ko to is identity specification. Ayan, ito, yan, nakikita nyo. Then click ko to yes para maging auto increment siya. Now, first name. Ang video na to kasi pinopromote ko sa mga Pinoy na katulad ko. Mahirap kasi intindihan pag naka-English. That's why I created yung Pinoy version. Okay? Yung mga gustong mag-English doon, meron naman ako videos na naka-English type. Ito, middle name naman. Kapag string naman o kaya mga letra ang tatanggapin ng isang column, yan, lagay ko varchar. Ha? Okay? Last name. Last name, kunwari. Varchar, syempre. Paano naman, sir, kunwari, float? O kaya float, decimal, at saka numeric. So, tatlong data type na nag-a-accept ng decimal. So, anong pagkakaiba ni float, ni decimal, at saka ni numeric? Okay? Parang damit. Okay? Si float, pang small. Okay, take note, small. Tapos si decimal, medium. Diba? And then large yung numeric. Para kang nagmamine sa Facebook, diba? May mga damit, small, medium, large. So yun yung konsepto niya. Okay? Pag hindi kaya ng float, then you choose yung mas mataas na data type, which is decimal. All of those three is accepting decimal places. Okay? So click mo to, decimal place. Okay? Decimal place for this one, and then let's say ano yung pwedeng salary, salary. Okay, tapos ito lagay ko 2 decimal place. Okay, there. Tapos lalagay ko rito is active, kung active ba tong empleyado na to. Okay, yan. So lagay ko rito bit. Okay, more of data type sa next na tutorials ko ituturo ko. By right now I'm just showing you how to create database, how to create table inside a database, and how to populate table inside the how to populate a certain table. Yun lang muna in this video. Okay, so how to save, click nyo tong tab na to, save table, and then TBL. Okay, TBL ano maganda, pangalan ko na naman para matandaan nyo. So Prof Dale Prof Dale, dalawa yung Facebook ko, Prof Dale at saka yung iMerge Learning Center, akin yun. Okay, so click OK. Yan. Okay, so eto, i-X ko to. Now, gusto ko i-populate. Paano? By GUID lang, by GUI lang ako, ha. By interactive, graphic interactive lang ako. So dito, nakita mo to. I-right click ko to, edit top 200 para ma-populate ko straight. So ito, hindi ko ma-populate yung ID kasi nga naka-auto increment ako, 'di ba? So ngayon, Jess Dale, tapos yung middle name ko, Mahilum. Wait niyo yung mga books na ginagawa ko. 2 books naka line up ngayong year. Hope you could support me. Let's say sweldo ko, let's say 100 pesos. Sorry. 100 pesos. Ayan. So 100 pesos, and then lagay ko rito, let's say active. Yes, active. Yeah. So next ilagay ko rito, let's say ito Jaden. Okay. Ayan. And then what else out there? Ayan. Let's say 200. Okay. So napapansin nyo, pag nag-input ako ng 200, nag-auto 2 decimal place siya. Okay, kita nyo, diba? So, lagay ko rito, false. Yan. So, sa save ko, yan, nakasave na siya. Kahit hindi mo sinisave, automatic yan. Pag nag-next line ka, save na siya. Okay? So, ngayon, paano ko ma-retrieve or ma-pull yung data on that table? Punta ako sa new query. Okay? So, ngayon, kiklik ko, select, okay? Zoom in ko lang, ha, para makita nyo. So, select all tables, ibig sabihin ng all yung asterisk, and then from, saang table, sir? Hindi ko na kailangan mag-type, ha. Ito, scroll, i-drag mo na lang po. Ayan, i-drag mo rito. So yan, naka-drag na siya, di ba? Okay,
So, yan na, nakadrag na. So, make sure na nakatutok sa tamang database, which is dbGestDale. Ayan o. Okay po, tututok mo yan dyan. So, click mo, execute, or F5. Ayan. So, paano kung gusto ko lang si Dale? Gagamit tayo ng filter. More of filter as we go along ha, sa Transact SQL. Where first name, let's say first name, ayan o, na may IntelliSense SQL is equal to string literal. Pag string literal or mga words, naka-denote dapat yan, nakalagay, naka-enclose yan sa single quote. Okay? So, let's say ito GestDale. Kailangan ko pa i-type? No. I can drag it here. Okay? So, execute again. Yan, isa lang. Okay po. So, ngayon, pag let's say si Jaden Claire naman, ayan. So, i-run ko. Wala. So, bakit? Check ko lang ha. I-highlight ko. So, si Jaden, so hindi siya clear. So, dapat Jaden. So, yan yung capability ni where. Okay? Exact word talaga siya. Ayan. Working na siya. So, there. So, for more video tutorials, ginawa ko to para sa mga Pinoy. So, hope our kababayan, yung mga Pinoy dyan is magustuhan to. Gagawa ko na maraming mga ganito under iMerge at saka Prof. Dale na link or FB page. So please support and thank you and good day.